Guys, welcome back again sa aking channel. So for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. Yan. So for this video, magluto po tayo ng munggo. Ayan o, fresh na munggo kay Nanay Gloria. Bagong harvest po ito. Ayan o, dun sa kanyang farm na dun sa may munggo, yung sa may kubo. So ngayon, lagyan muna natin ng tubig para pakuluan o palambutin yung munggo. Ayan, so dito ko muna ito ilagay. Ayan, so lagyan muna natin ng tubig. Hugasan muna natin para malinis yung munggo. Ayan, fish na fish po talaga. Kita nyo, galing pa po sa farm. Ayan. Ayan, so last one. Hugasan po talaga natin ng mabuti. Ayan, so ilagay na po natin sa ating may calderin na yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Papakuluan pa natin yan. Kailangan papakuluan natin. So, marami yung tubig na ating ilagay para madaling lumambot. Ayan, so ready na siya. Takpan muna natin. So, ngayon guys is maghaling po tayo, no? Or gagawa tayo ng apoy. Yan o, yung apoy. Yan. Ganyan po sa bukid, no? Mga organic na saingan. Yung aming yan po yung saingan namin dito sa bukid. Yung sanay kasi sa bukid guys,
alam kong magigix nito. O catch up kayo nito. Ganyan po sa bukid. Mga organic lang na lutuan. Walang arte-arte. Ganyan po kami. Sanay na sanay. Dahil dyan po kami natuto at saka dyan po kami kung paano mag-asain ng mga organic. Ganyan po sa bukid. Walang kaartihan. Yan. Kasi ito yung nakasanayan namin sa bukid na ganito lang, simple lang, diba? So sa mga nagtatanong dyan, lagyan po natin ng kahoy, ganyan lang. Ayan. Taas kamay sa mga marunong magsaing dyan, no? Kasi yung iba is sabi nila napakalisod daw, napakahirap magsaing pag ginagamit yung panggatong. Pero sa amin mga taga-bukid or taga-probinsya, easy lang guys, ganito lang, no? Kasi ganito kasi yan, dito kami lumaki. Nung maliit pa lang kami, marunong na kami, tinuruan na kami ng mga magulang namin kung paano magsaing ng ganito organic na saingan. Yung sa amin nung una is yung kalan. Yan o, yung kalan, ganito. Pero ito yung kabilya yung ginagamit. Tingnan niyo. Kabilya po yung ginagamit, pero sa amin noon is yung kaang, parang kaang. Ganyan o, yung shape niya. Yan, mayroon yung pagtakuling. So, ilagay na po natin yung ating munggo. Yan. Kasi papakuluan para natin yung munggo, no? Ayan. Ito na guys. So mamaya, pag kumukulo na yan guys, i-update ko po kayo. Yan. So ready na. Takpan muna natin. So ngayon, magkuha muna tayo ng malunggay. Kasi lagyan po natin ng malunggay. Yung fresh na malunggay. Tsaka mag-harvest tayo ng sibuyas dahunan. No? So dito tayo mag-harvest ng malunggay. Kunti lang yung malunggay na ilalagay natin. Hindi lang marami kasi yung munggo is marami na. Ito yung malunggay namin. So mag-harvest tayo. Yan. Yan lang. Very kasimple lang, no? Sa bukid. Sa bukid kami nanirahan, ganito kami magsaing, puro mga organic. Yan o, ito yung mga sili at sa espada, ito yung limonsito, tsaka mayroong sibuyas dahunan. Kasi lagyan natin ng sibuyas dahunan yung ating munggo. Yan o, ito lang. Ito lang, yan. Buhay na buhay po yung sibuyas dahunan ko na tinatanim. So ngayon, i-prepare muna natin yung ating malunggay at saka itong sibuyas dahunan, no? Ayan. So lagay natin dito yung ating malunggay. Masarap ng hangin dito sa bukid. Sariwa po yung hangin.
Grabe yung hangin. Napakasariwa. Sariwa yung hangin, tapos organic yung kinakain mo. Perfect na perfect po talaga sa bukid, di ba? Yan po yung importante. Kahit gulay lang yung kinakain natin, at least healthy, di ba? So, we choose healthy lifestyle, di ba guys? Yan lang po yung importante na matuto tayong mag-healthy lifestyle. Yan. Sanay na po talaga ako maghagpat ng malunggay. Kasi karamihan sa mga niluluto ko, may mga malunggay. Lagyan namin ng malunggay, no? Ayan. Ayan, so ready na. So next natin is yung ating sibuyas dahonan. Ayan. Wow. Very fresh. Saka organic. Bagong harvest. Yung ating sibuyas dahonan. Kunin ko muna yung kutsilyo, no? Ayan. Wow. Sariwang-sariwa po talaga yan. So ready na yung ating mga ingredients. So lagyan pa natin ng ahos. Kasi ginisa to. Ginisang gulay. Ganito ako maghiwa ng ahos. Kailangan una pigain mo muna o ganyanin. Tapos ganyan. Kunin mo yung balat. Yan. Yan o. Yan. So ready na po yung ating mga ingredients. Itong malunggay, tapos ahos at saka bombay. So i-check natin yung ating munggo. Ayan. Malapit ng kumukulo. Ayan. So kailangan lagyan natin yung panggatong. Yung aming organic na lutuan, no? Dito po ako magluluto araw-araw. Ayan. Malapit ng kumukulo. Takpan natin ulit. Ayan guys, i-check na po natin yung ating munggo para sa ating ginisa. So yung ginagawa natin is pinakuluan muna natin para magiging malambot. Ayan na, oh. Yan. Grabe yung makakulo, no? Wagas na wagas po talaga. Yan, so yan guys, oh. Wow, grabe. Yung pinakulo ang munggo. So kailangan po talaga, no, basta magluto tayo ng munggo. So pinakuluan muna natin. Yung iba nga is
malapit sa 1 oras yung pagpakulo ng munggo. Kasi yung munggo po talaga is matagal po lutuin. Kailangan mo pang pakuluan para magiging malambot, no? Ayan, oh. So takpan muna natin kasi hindi pa yan. Pag maliit na po yung tubig, or tawagin sa amin sa Bisaya is mahubas, yan na po yung time na i-check natin kung malambot na yung munggo. Yan guys, so takpan muna natin. Yan po yung organic na lutuan namin sa bukid. Yan po guys, napakasimple lang, no? Walang gasol, walang mga... Basta importante guys na malinis yung pagkaluto mo o pinakuluan mo. Yan lang po sa bukid. Walang kaartihan, no? Sa mga nakakagits dyan, sa mga taga-bukid, no? Di ba ganito tayo magluto, no? Walang kaarte-artihan. Yan. So, pag mahubas na yon, wala ng tubig, lagay na natin itong ating mga ingredients at saka yung mantika. So, lagyan muna natin ng mantika, tapos itong ahos, tapos lagay natin yung munggo. Tapos, next is yung malunggay. Tsaka last one na yung sibuyas dahunan. Yan. I-check po natin ulit. Ayan o, yung ating munggo na pinakuluan. Yan. Lata-lata na po. Yan. Smooth na po siya. Yan. Kunting-kunti na lang. Yan o. Ito na po yung munggo natin na pinakuluan. Takpan natin ulit kasi malapit ng malata. Ayan o.
lamesa with tuyo. Ayan ang tuyo. Wow. Tikman na natin. Ang init. Ang sarap guys. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you po. Maraming salamat. Bye bye. Ingat.